Set with AM and FM band. Kag Cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subong nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ininalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo radyo, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo radyo number 1. Ang 3,000 To all Star Nation and to Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and to Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Hapon. Bombo Radio Bacolod. Maayong hapon, syudad sang Bacolod, kabugusan ka probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyan na naman pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o, mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Martes, petsa 7 na kita sa bulan sa Desyembre 2021. Sa aton sining Christmas countdown, mayara na lamang kita sa 18 ka adlaw na bilin antes pa man magabot ang adlaw sang Pasko. Una kita makabombo sa aton si mga headlines, lalaki nga may pilas sa pagbuno. Nasapuan nga wala na sa kabuhi sa Purok Lampirong Barangay 2 sa syudad sang Bacolod kay nasang aga. Police Regional Office 6 ginahulat na lang ang direktiba tuhoy sa pagpatuman sa no job, no duty policy gikan sa PNP headquarters. Samtang convener sang kontradaya nagapati nga dako nga porsyento sa mga ginapasar nga party list para sa eleksyon sa Pilipinas kontrolado sa mga manggaranon nga sektor. Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer suportado bilang presidential candidate si former Senator Bongbong Marcos. Ceremonial signing sa deed of lot donation sang Lacasilan Municipal Government sa BFP ginpatigayon kahapon nga adlaw. Amoy ato mga kabombo aton si mga headlines. Kagkaron, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapauna nga mga balita. Upod sa inyo siningawan balita. Bombo Zaudi Forod II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa ato nagapauna nga balita, isa ka lalaki na sapuan nga wala na sang kabuhi sa Palangka Road sa may Purok Lampirong Barangay 2 sa syudad sa Bacolod. Ang biktima ang nagakulob kaupod sa lamunan malapit sa Gate 2 sang Bradco Port kaupod man sa bahin sa mga basura. Sunod sa kay Police Captain Paul Vincent Pendon, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 2, ang biktima gikilala kay Dennis Aranas, residente sa Purok Maga Sanaya, Barangay 6, Bacolod City. Gilayon man naging contact sa kapulisan ng City Disaster Risk Reduction Management Office agod nga matsekyar sa bangkay kung sa diin o kung ang matsekyar ang bangkay kung sa diin gimpayag sa mga ini nga mahimo 3 na ka oras na patay ang biktima. Ini ang may pilas tuga sa pagbuno sa likod nga gilalanta pinaagi naman sa kutsilyo. Ang bangkay gikilala sa iya sining hinablos nga babayi asanto sa inisyal nga investigasyon gikan sa Banwa sa Pulupandan, Negros Occidental. Nag-aaway na ang biktima kag ang live-in partner sinitubtob sa nag-transfer sa Barangay 6. Sunod sa kay Pindon, pagdangat sa syudad, wala gihapon naghangpanay ang duha gani makaligan sa isa ka semana ginpalayas ang biktima sa iya live-in partner. Kasunod sini ginaligar nga nagaliho-liho na lamang sa lugar ang biktima. Sa karon, person of interest sa Police Station 2 ang live-in partner ni Aranas. Apang gilalanta pa man sa maini ang iban nga mahimo motibo kaangay. So kunini ami nagkaaway nga mahimo nagtimalos.
Wala naman sang tulo sang dugo sa lugar. Usa din nasapwa ng bangkay gani ginalantaw ni Pendon nga ginbilin lamang ini sa lugar. Magluwas sa buno sa likod pagka-checkero naman sa mga otoridad kung may signs of struggle pa sa biktima. Kag makigangot man ang ini sa pamilya na Aranas kung magasugot aya sini nga mahimata nga ipaidalom ang bangkay sa postmortem examination. Pahayag naman ni Pendon nga may mga aligasyon man nga nagagamit sa illegal nga druga ang biktima. Nagpanuwagan man ang station commander sa mahimo nga nakawitness sa krimen kung mahibalo sa insidente. Nagahingo naman ang hepe sa dugang pangatsyempo agon nga ilang nga mapadulman ukon sa bahin sang mahimo nga ila ini nga mapadalman ang pag-imbestigar sa kaso. May igo niya nga sa biktima sa upper right back portion sang yalawas. Kinasuspetsaran nga bladed weapon, no? Kutsilyo siguro, most probably ang gingamit nga patalong pagsaksak sa atong biktima. Gilayan man nga gin-identify ni sang iyang hinablos ang atong biktima nga si Dennis Aranas E. Perez, residente sa Purok Magsanaya, Barangay 6, Bacolod City. Ang kamay sa pagpahayag ni Police Captain Paul Vincent Pendon, Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Sa piyak naman nga bahin, giliw naman nga nagpadulong sa lugar ang Bacolod City Police Office Director kasi Police Lieutenant Colonel Thomas Joseph Martir. Payag sa BCPO Director, kawala nagkulang ang Bacolod Police Station 2. Binagid nga nagapadgayon man ang mainisang visibility patrol kag may schedule man ang mobile force sa pagtsikar sa lugar. Aminado man si Martir nga hindi man mahimo nga mabantayan sa tanan nga oras ang lugar, labi nagid nga malapad ang sakop sang police station. Gilalantaw sini nga mahimo man personal ang rason sa pagpatay sa biktima gani ila pa ini nga ginaimbestigaran kag tingwaan nga matrack ang may kaymoan sang krimen. May police patrol nga nagabantay malapit sa Bredco Port apa ini ang naka-station sa pihak kabahin gani ginalantaw sa BCPO Director nga mahimo i-adjust ama ini ukon dugangan. Wala nagakulang din aton nga station ko. In fact, may mga visibility patrols na tadi na pati ang aton nga mobile force. May schedule na din sila 3 to 5, do 7 to 9, dason na gabi 10 to 12. Pero di man siling mabantayan pa ni Sirme. Siguro may problema ni. I think ang biktima kay doon gabi doon yung pangisayan yung iyang within partner. Reason to ni, track na kung gaano naging halinan. So, puli mga balanta ni kung natin. Ang kamay sa pagpahayag ni BCPO Director Police Lieutenant Colonel Thomas Joseph Martir. Ginahulat na lang sa Police Regional Office 6 ang direktiba na tuwi sa pagpatuman sang no job, no duty policy gikan sa Philippine National Police o PNP Headquarters santo sa mando ni PNP Chief General Junardo Carlos, sunod kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, spokesperson sa PRO 6, 1.5% o kon 192 na ka mga personnel na lang ang nabilin nga wala na bakunahan sa mga kapulisan sa Western Visayas. Santo sa tagpamaba, nagahulat pa sila sang ipanaog nga guidelines kung sa diin igabutang nga department ang mga kapulisan nga wala pa mabakunahan bangod hindi na mga ini mahimo i-deploy sa field. Sunod kay Soles, ang mga wala pa makapabakuna mo ang mga bag-o lang nag-ayo sa masakit, nagabusong, may allergies apang may iban nga unvaccinated. Ang bangod nagapili sang brand sang bakuna, nagapanugyan ang tagpamaba nga hindi na magpili sang bakuna bangod nagapati ini ngang available nga bakuna amo man na makabig nga best vaccine. Sa piyak kabahin, sige-sige naman sa karon ang pagsulod sang nanarisari nga brand sang bakuna sa pungsod, gani madamo naman sang choices sa bakuna. Panugyan ni Soles nga santo sa mandato ni PNP Chief Carlos, dapat yung magpabakuna na mga PNP personnel kung luyag pa nila nga makatrabaho sa field. 1.5% na lang na total operation sa Western Visayas nga wala na bakunahan. Wala din siya sa 192 personnel. Ang ini 192 personnel may araman din siyang underlying reasons kung wala pa sa bakunahan. Kung may ara na guideline ng aton nga national headquarters, pero sa subong wala pa man sa directive sa aton, hindi ko na naman ang directive sa PNP aton inapugasan doon. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, spokesperson sa PRO 6. Samtang aminado ang convener sa kontradaya nga dako nga porsyento sa mga ginapasar nga party list para sa eleksyon sa Pilipinas ang kontrolado sa mga manggararon kag makagagahom kag indi sang marginal sector. Sunod kay Professor Danilo Araw, kinahanglan nga busi siun kung ano ang mga partido ang nalakip sa 165 ka mga party lists ang ginaprobahan sa COMELEC sa 2022 election. Ginaduso ni kontradaya labi na gid nga sang 2019 election cycle suno kay Araw halos katunga sang 134 ang ginaprobahan ang ginapanag-iyahan o kontrolado sang political dynasties o kon dalagko nga mga negosyante kang iban ang wala sang klaro nga advokasya. Klaro naman sunod sa
convener nga madamo sa mga lehitimo nga party list, nalakip sa mga gindisqualify kaangay sa prominente nga party list nga Nurses United. Sunod kay araw dako nga palamangkutanon kung nga disqualify ang partido nga maatagman nga nagarepresentar sa health sector. Ngani panawagan sang kontradaya nga magpagwa sa explanation ang COMELEC kung anong rason sa pagdisqualify na binigid sa mga maggahod nga party list. Pahig pa ni araw nga ang paglaom case sa 2013 ang nangin pamaagi man agud nga ma-hijack sa mga magaranon kag makagagahom ang party list election. Panugan suni nga dapat balikan ang rationale kung nga ginuman ang party list system sa 1995. Matag suno sa convener nga House of Representative ay hindi magkabig nga representante sa tao gani kinanglan ang sectoral representation. Suno kay araw sa karon lapnago naman sa politika sa Pilipinas ang money politics kag elite politics kung sa din imbes nga magatag sang proportional representation nangin extension pa ini sa para sa mga manggaranon kag makagagahom agud nga mapadamo pa ang ginakaptan nga pwesto. Ini man ang rason suno kay araw kun nga madamo sa mga party list representatives ang pamilyar na sang tawo ang apelyido. Isa man sa gintumod sang professor amo ang pinuno sang party list coalition nga one pack man nga si House Deputy Speaker Mikey Romero. Si Romero amo ang ginakabig pinakamanggaranon nga miyembro sa Kongreso sa nga hindi lamang multi-millionaire kundi isa ka bilyonaryo. Panindugan ni araw nga hindi nagakaigo nga isa ka bilyonaryo nga negosyante ang mga representative sa mga imol. Kailangang magpaliwanag ng COMELEC kung bakit na-disqualify ito. And at the same time, ang ilang mga inalaw nila, mga pamilyar ng mga party list group na kontrolado ng mga political dynasty at saka malalaking negosyo, bakit ito yung mas binigyan ng prioridad kesa dun sa mga lehitimong party list group? Ang kabahin sa pagpahayag ni Professor Danilo Araw, convener sa Kontradaya. Ginpahayag sang convener sa kontradaya nga dapat magpaathag ang Commission on Election o COMELEC sa mga lehitimo kung tani nga magapapili bilang party list sa 2022 elections apang gindisqualify na hibaluan niyang COVID-19 pandemic ang naghatag man sang highlight sa importansya sang health sector sa Pilipinas. Santo sa datos na ginpagwa sang COMELEC, 165 ka mga party list ang ilagin aprubahan para sa 2022 elections apang wala diri nalakip ang mga ng Nurses United Party List. Sunod kay Professor Danilo Araw, may pandemic man o kung wala kaangay nga wala ginhatagan sang bili ang health sector. Inibangod sang 2019 may party list group man kung sa diin ginabugusan sang nanarisari nga healthcare workers kaangay sa mga doktor apang gindisqualify man sang COMELEC sa 2019 elections. Luyag mahibaluan sang kontradaya kung ano ang grounds sang COMELEC sa disqualification. Ilabi na nga ang mga miyembro sang Nurses United ang lehitimo man nga mga nurses kaya ang partido ang gintukod man gikan sa isa ka dako nga people's organization nga Filipino Nurses United. Pahayag ni araw nga ginalauman na nga magtingog ang mga health workers sila bina sa mga issue sa pag-atubang sa COVID-19 pandemic. Gani bangod sa disqualification sa Nurses United, ginalantaw sang convener nga mahimo nga pagalantawo ng COMELEC nga kontrolado sang gobyerno kag hindi luyag nga mahatagan sang tingog ang mga healthcare workers agud hindi makareklamo. Naibaluan nga may party list man nga gintukod ang mga may dalagko nga negosyo o kon people's builders sa panindugan nga dapat mahatagan sang representante ang mga manggaranon kag hindi lang ang marginalized sector. Panumdum ni araw nga ginhuman ang party list representative agud nga mahatagan sang tingog ang mga wala nagakabatian gani nagapangabay ang kontradaya nga hihatag na lang ini sa mga apigado. Ginalantaw sang kontradaya nga pinal ng desisyon sang COMELEC gani sa Korte Suprema na ipadangat sa tion nga may apelasyon. Para sa espiritu sang transparency, nagalaw ang kontradaya nga mapaathagan o kon magpaathag ang COMELEC kag apisar nga hindi nila mapaathagan ang tanan nga na disqualify. Hingyo sa mga ini nga hatagan sang klarifikasyon ang mga popular kag magahod ni mga party list kaya sa Nurses United nga representante sa mga healthcare workers. Ngayong pandemya, inasahan natin talaga na magiging maingay yung maraming mga health workers dahil sa ilang mga issue sa handling ng gobyerno ng pandemya. Problema, pagka na-disqualify sila at yun na nga yung naging desisyon, baka mamaya ang maging perception sa COMELEC, kontrolado sila ng Malacanang kasi ayaw nila ng maiingay ng mga party list representative na baka mamaya sa pangangampanya nila, puro batikos na lang sa gobyerno yung gawin. Mainam para sa COMELEC na magpaliwanag. Ang kabayan sa pagpahayag ni Professor Danilo Araw, convener sa kontradaya. Samtang ginproklamar na ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer nga ang pagasuportahan sila sa presidential candidates
amo si former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kakusubong naman nga running mate sini nga si Sara Duterte. Patag sa Vice Gobernador nga sunod sa pag-withdraw sa abyan sini nga si Senator Christopher Bongo sa presidential bid sini ang malapit nga abyan na lamang sini nga nabilin sa pagpapili sa pinakamataas nga posisyon amo si Marcos. Patag naman sini nga madugay na nga malapit ang pamilya Marcos kag Benedicto nga pamilya sa asawa sini si Congresswoman Joliet Marie Yoyet Ferrer. Sunod sa Vice Gobernador nga kung nag-upod sadto ang Roberto Salas Benedicto sa exile sa pamilya Marcos magapabilin ang mga initubtub sa uli. Dugang pa ni Vice Governor Ferrer nga sa desisyon na nagkonsulta man ini nga sa asawa nga nagdangat sa ginbuyan nga desisyon. Pasalig man sini nga iya respetuhon ang desisyon sa mga members sa United Negros Alliance o UNEGA kung sa diin lain ang ilang nga pagasuportahan sa pagka-presidente. Naibaluan man nga si Vice Governor Ferrer ang presidente sa local party list nga UNEGA samtang ang chairman naman sa partido amo si Sagay City Mayor Alfredo 30 Marañon kag ang Secretary General amo si Gadis City Mayor Salvador Bading Escalante. Magadiskuskon naman o kung magadiskusyon ang mga ini kag nagpahayag man si Ferrer nga hindi pa masiguro ang pinal nga desisyon labi na gid nga anong pakabulan ang test na election period sa Mayo 9 sa masunod nga tuig. It's too early. Pero ako yati kabalo naman kapuya kundiin yang leaning ko kundiin pagit ang labit aside from nag-declare isa man ka amigo nga ma-withdraw sa presidential race. May isa na lang nabilin nga lapit gid sakon. Kabalo naman ka muna si BBM lapit ni not only sa kay Jeffrey Ferrer sa pamilya Benedicto. Kabalo naman ka mo Marcos Benedicto hindi nyo na mabulag maski maginano pa. Ang kamay sa pagpahid ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer. Nagpahanumdum ang pinuno sang Community Environment and Natural Resources sa Consentro, Bago City. Nga hindi lang trabaho sa Department of Environment and Natural Resources o DENR ang pagsaway o kon pagpalo sa mga nakalansa nga campaign materials kundi responsibilidad sang tanan. Suno kay Engineer Joan Nathaniel Herangaya. Ginakasubo nila nga kada magabot ang campaign period, madamo man sa mga nagabutang sang campaign material sa mga hindi designated nga lugar. Kalakip na dira ang mga paglansang sa mga streamers o kon posters ang kandidato sa mga kahoy. Pahanumdum ni Hirangaya nga ang pagsaway sa nagatakod o kung nagpagkaka sa mga campaign materials nga nakalansang sa mga kahoy ang responsibilidad gid kuntani sa mga tag-iya sang kahoy. Apang bangod kabahin sang obligasyon sang DENR ang pag-amlig sa dunang manggad kaangay sang kahoy, gani nagapatuman sila sang inisyatibo nga uplan baklas kada nagaabot ang campaign period. Suno kay Hirangaya, may mga nagapinsar nga ini ang responsibilidad na sang DENR. Apang pahanumdum sang Senro Head nga ini ang responsibilidad sang tanan nga mga nagapalangga sa kahoy. Nagpanawagan man ini sa mga individual ilabi na sa mga nagarali may kantanan sa pagpreserbar sa mga kahoy nga kung matuod ang ila pagpalangga sa mga kahoy dapat man nga pa mag-upod ang mga ini sa kaangay nga hilikuton. Patag ni Hirangaya nga sa paglansang sa mga campaign material sa mga puno sang kahoy kaangay man nga mat-amat ang mga ini nga ginapatay. Dugang pa sang Senro Head nga hindi man magamit sang maayos sa tion nga utdo na ang kahoy para gamiton kun ini ang puno na sang lansang. Bangod si Hirangaya man ang Protected Area Superintendent, ginalikawan man sini nga malabot sa mga pagpanglansang ang sang campaign materials ang Northern Negros Natural Park o kanang NNNP. Ginapanawagan man sang engineer nga amligan man sa mga local government units o LGUs sa idalom sang Northern Negros Natural Park ang pagpalo sa mga nakalansang nga mga posters ang kandidato sa mga kahoy nga yara sa ila lokalidad. Payag man sini nga kun ang mga campaign materials ang ginplastar sa mga higad sang highways ang dapat naman nga mag-regulate amo ang magsaway ang mga Department of Public Works and Highways o kon DPWH. Pahanumdum ni Hirangaya nga ang DENR may slogan nga trees need water and sunlight to grow, not posters or streamers to cover their growth. Sabi nila, responsibilidad sa DENR nga magpangkakasin ng mga poster. If hindi kung kani, ikatong kanan nga responsibility. Kung ginapalangga nato ng kahoy, nagarali kita gani para nga ma-preserve ng hindi obdo ng kahoy. Pero ginapabayaan nato ng kahoy, dinalansang nga ng mga campaign material, especially before election. Ang kaban sa pagpahayag ni Senro Bago City Head, Engineer Joan Nathaniel Hirangaya. Samtang gimpatigay na kahapon ang ceremonial signing sa Deed of Lot Donation sa Lacasiliana Municipal Government sa Bureau of Fire Protection para sa pagkatukuran sa fire station sa Banwa. Ang Deed of Lot Donation ang gipirmahan ni Lacasiliana Municipal Mayor Romaila Nicor Mangilimutan. Kay ini ang ginatag naman sa representatives ng BFP nga si Fire Senior Superintendent Jerry Candido, ang Regional Director sa BFP Region 6, ang duta ang may kalaparon nga 1,000 square kilometers. Ang ceremonial signing
Ang gintambungan man sa Acting Provincial Fire Director sa Negros Occidental na si Fire Chief Inspector Kim Celicio, mga City and Municipal Fire Marshals sa 5th District, ang makatapos sa Casiliano Fire Station sa pagpanguna naman ni Senior Fire Officer 2 JP Pacardo. Dako naman ini nga bulig agon nga matag sa BFP, ang mas maayo nga kag nagakaigo nga serbisyo para sa mga taga Casiliana. Dako pang isa ka 35 anyos nga lalaki sa ginpatigay nga drug bypass operation sa barangay Poblacion, Bago City, Negros Occidental. Ang suspetsadong ginkilala kay Ronaldo Ibanez, 35 anyos kag residente sa barangay Kalumangan, Bago City, na recover gikan sa suspetsadong 6 tanan ka sachet sang ginapatihan illegal nga droga nga ginabanta nagabalor sang 1,200 pesos. Sa karon si Ibanez ang nakahunong na sa Bago City Police Station para sa nagkakaigo nga disposition. Samtang sa kadapusan nga balita, tuma nagkalipay sa tagpasakop sa mga promos ng Bombo Radio sa sulod na sa 5 katuig nga ini ang nalawagan bilang daily winner sa 1-2 Panalo Part 20 promos ng Bombo Radio Star FM. Si Cecilia Labanza, 68 anyos ang Purok Sulong 2, Barangay Villamonte, Bacolod City. Anangin replacement matapos nga wala makapadulong sa estasyon ng unang nga nalawagan nga daily winner para sa promo. Tuma naman ang kalipay ni Labanza nga ginbato ng padya nga 500 pesos sa cash kag balor nga 650 pesos sa grocery goods. Bangon sa madugay sini nga paghulog sa entry, nalawagan na gid man ang sini nga ngalan. Sunod sa tagdaog humalin sa una nga wala pa ini nakaagi daog, gani ginapamangkot na ini sa iya nga mga kabataan kun nga parang gyapon siya nga nagahulog. Apang mapag-on gyapon ini nga nagapanindugan kag nagahulog gani. Dako ang kalipay niya nga nagbunga na gid man ang iya sini pagbuhat sang entries. Paig sa tagdaog nga kaupod sila sa balay sa iya sini nga bana, isa ka bata kay isa man ka apo. Ang duha naman sini ka mga kabataan na mayara na sang pagpangabuhi kag sila ang ginasagod lamang sa mga ini. Sunod kay Labanza, ibakal sini sang maintenance sa iya nga diabetes ang 3,000 pesos nga cash kasubuman para sa maintenance sa iya sini nga bana nga nagabatsyag sang high blood. Ginapangabay man sini nga masurtihan kag magabutan ang iya sini nga ngalan sa Grand Draw sa December 25. Payag sini nga magabulig man sini sa mata nga pigado. Kaangay sa iya sini nga tion siya ang magdaog sang 1 million pesos. Ginimitar man sini ang iya mga kaingod balay, abyan kag iban pa nga magpasakop man sa mo nga promo. Wai ko kudi ka daw. Sige na balang mo sa ako nga kabataan kag bana ko sa kay ka-intra nga wai mang permi kag daw. Wa ma-intra ko diya. Ang sarap ng feeling. Una nga hatag, 100. ikaduha nga hatag, 100. ikatatlo, 300. ikaapat, 400. ikalima, 500. Ibakal ko ni sang amon nga maintenance ang bana ko. Ang iyaya maintenance sa blood ya. Ang ako niya sa akong sugar. Basta radyo. Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Ang kamay sa pag-award sa daily winner nga si Cecilia Labanza. Nagtumbo-tumbo naman sa kalipay si Maria Nelsita Magdalaga sa barangay Mombolak Zones 1, Sila City. Matapos nga may baluan nga siya ang nalawagan bilang daily winner sa promo. Sunod sa iya sang siya ang nagpiyong-piyong bago alas 2 sang aga. Palamang ini, nagbugtaw matapos magluto sa mga kakanin nga iya ginalibod gani. Wala sini nabatuan ang paglawag sa iya sini nga ngalan. Payag ni Magdalaga nga madugay na siya nga nagahulog sa entries sa mga promo sa Bombo Radio, apang karon pa lang nakadaog. Tatlo lamang ka apo ang kaupo ni Magdalaga sa iya panimalay gani ang paglibod sini. Ang agod lamang nga mayara sila sa makaon. Sunod sa tagdaog, ang apo sini nga naka-wheelchair, amo pa ang nagpukaw sa iya. Dako ang kalipay sini nga baton ang mga papremyo. Manugyan man sini sa iban nga tagpasakop nga wala pa makadaog nga hindi madulan sa paglaom nga magabutan. Ang ila sini ginhulog nga entries. Tatlo mo lang nakakilo ako nilaluto para lang may pambakal kami. Sudaan kay kami lang yan sa balay mo. Tatlo ko lang kaupupod ko. Among patong nagpukaw sa ako ng PWD nga hindi kalin sa wheelchair. Ngali ko bantay da. 100, Ika-2, 200, Ika-3, 300, 400, 500. Anay jutay lang ani nga indre ang nahulog ko sa una ginato subay ka daog subong nga tulo lang kabilog nagdaog. Basta radyo, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Ang kamahin sa pag-award sa daily winner nga si Maria Nelsita Magdalaga. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sapon. Amoy at tumaka Bombo ang pagdulong namon sa inyo sa madalagko nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop,
Ato na panubalikan, aton si mga headlines. Lalaki nga may pilasang pagbuno na sapuan nga wala na sa kabuhi sa Purok Lampirong, Barangay 2 Syudad sa Bacolod kay Ines Sangaga. Police Regional Office 6 ginahulat na lang ang direktiba tuwi sa pagpatuman sang no job, no duty policy gikan sa PNP headquarters. Convener naman sang kontradaya nagapati nga dako nga porsyento sa mga ginapasar nga party list para sa eleksyon sa Pilipinas, kontrolado sa mga manggaranon nga sektor. Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer suportado bilang presidential candidate sa former Senator Bongbong Marcos. Samtang ceremonial signing sa deed of lot donations ng Lacasilan Municipal Government sa BFP. Ngayon patigayon kahapon. Amoy at mga kabombo ang pagdulong namon sa inyo sa mga balita dari sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Martes, Petso 7 sa bulan sa Desyembre 2021. At sa aton siniiyang Christmas countdown, we have 18 days to go before Christmas. Standby na kamo sa masunod nga programang Bombo Reports Afternoon Edition. Upo naman sa kay Bombo, Dennis Rubica. Kag sa gyapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis ang ipadala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Daniel Lecciones, ini ang may tigulo, hudyat na bala. Kapon nga adlaw madamo nga mga buluthuan ang limited face-to-face nga pagklase ang ginbuksan. Hudyat na bala ini nga ang paglupig sa coronavirus nga makatalagam ang ato na maaguman o kung basi kita ang nahinalian lamang. Bangod madamo na ang nabakunahan, mga tigulang kagabataan, kabangdanan sang pagnubo sang kaso sa mga nagkalalatnan. Siguro basi tama na gidman ang ini nga tion. Pagbukas ang face-to-face nga klase ang patigayunon. Masunod na sa 2 ka tuig nga mga kabataan nagpaymuyong sa distance learning alang-alang gid ang ila pagtuon. Face-to-face nga pagpatuman sang klase, pagpatuman man sang maidiid nga supervision nagakadapat sini. Kabataan dapat gid nga bantayan kag pahalungon, minimum health protocol dapat gid nga sundon. Ang ini nga pangunahuna pananawa naging padala ni Mario Fernandez sa Barangay Villamonte, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod at bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Sonuman, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga mo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bombo. Number 1 ang Bombo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pagtuon maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay
kag subong man sa bulong sa akon nga bana, na-stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man, para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radyo, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, basta radyo, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radyo. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi gusto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay.
Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Sonuman, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bombo. Number 1 ang Bombo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita
padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 59 minutos sa kaligid stat nga alas 5 sa hapon standby na kamo kabinal Green Center ta Bacolod. Dalag ko labas kay mga mga balita national no ang Malacañang ang presidential spokesperson si Carlo Nograles so din ipakakonfirmar karon sining report no nga may ginaluto kuno karon nga alyansa sa tunga no ni Presidente Duterte nga magapapili sa pagkasenador kag ni Isko Umorino nga magapapili naman sa pagka-presidente mga kabinan. Samtang, walo pa ka mga individual nga nakasulod sa Pilipinas gikan sa South Korea o sa South Africa ang hindi karon matrace sa Department of Health mga kabinan bangod sa mga sala kag kulang-kulang nga mga impormasyon nga ginabutang na sa data nila no sa silang mag-abot riya sa Pungsod, Pilipinas subong balita sa lawasa ang Estados Unidos so hindi magpadala sa ila sini mga diplomatic personnel sa pagkahiwaton nga 2022 Winter Olympics dito sa Beijing, China. Bilang pagpakita kuno sa ila si pagprotesta, pagboycott sa padayon nga kaso sa mga human rights violation sa Pungsod, China. Sa Arena News Center sa ating Bombo Network News. News Center, Kevin. Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSL, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Evening Edition, Martes ng gabi, Disyembre 7, 2021. At sa ulo ng ating mga balita. Mabagal na paggalaw ng presyo ng mga bilihin nakikitang magpapatuloy pa ngayong buwan ng Disyembre pero ang mga banta naman sa sektor ng agrikultura pinababantayan. Unemployment rate naman sa Pilipinas noong buwan ng Oktubre mas mababa pa rin kumpara sa datos noong Setyembre ayon yan sa DOLE. Para sa ating COVID-19 update, 356 na bagong COVID-19 cases sa Pilipinas, pinakamababa mula raw noong Hulyo ng nakalipas na taon ayon sa Department of Health. 8 travelers naman mula sa South Africa hindi pa rin nahanap ng Department of Health. Mali-mali raw ang ibinigay na personal information. Ang PNP chief naman ipinag-utos na ang mahigpit na pagpapatupad sa firecracker ban. Labi naman ng mayor sa Basilan na binaril patay sa Zamboanga, inilibing na. Politika, isa sa mga tinitignang motibo sa pagpaslang. At sa international news naman, si US President Joe Biden nakatakdang balaan si Russian President Vladimir Putin sa kanilang video conference sa pagpataw ng economic penalties sa posibleng invasion ng Russia sa Ukraine. At para naman sa ating sports balita, ilan pang bansa gagayahin din daw ang Amerika sa mga balita.
Mga kabombo at ka-Star Nation, patuloy na nakakaapekto naman sa galaw ng presyo ng mga bilihin sa Pilipinas ang iba't ibang global factors. Ayon po yan sa Philippine Statistics Authority o PSA. Sinabi ito ni National Statistician Claire Dennis Mapa matapos na iniulat din ng PSA na bumagal palalo ang galaw ng presyo ng mga bilihin o itong tinatawag na inflation rate noong buwan ng Nobyembre na pumalo naman sa 4.2%. Ayon kay Mapa, nakakaapekto pa rin ang galaw sa presyo ng kuryente at LPG pati na rin ng salangis dito sa global market. Base sa kanilang datos, natukoy na 42.1% ang inflation rate ng petroleum at fuel products habang ang sa LPG naman ay 30.7% noong buwan ng Nobyembre. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng paliwanag ni National Statistician Claire Dennis Mapa. Kita natin dalawa yung major sources ng increase inflation natin itong November. Una yung housing, water, electricity, gas and other fuels at nakita natin yung mataas yung inflation natin sa electricity. At sa LPG. Ang pangalawa ay yung transport, in particular are yung fuels and petroleum. No? So ito talaga ay epekto ng mga pagtaas ng presyo ng oil. Because of the price are basically the petroleum and fuels under transport for November, that's 42.1%. At yung LPG, no, LPG ang kanyang inflation ay nasa 30.7%. Under naman doon sa housing, water, electricity, gas and other. Sa kabuuan, ang inflation rate noong Nobyembre ng taong kasalukuyan ay pumalo sa 4.2%. Mas mabagal naman ito kesa sa 4.6% na naitala noong buwan ng Oktubre. Dahil dito, ang average inflation mula January hanggang November 2021 ay pumapalo na sa 4.5% ayon sa PSA. Ang dahilan naman ng pagbagal ng antas ng inflation noong nakaraang buwan ay dahil sa mabagal ding paggalaw ng presyo ng food and non-alcoholic beverages na mayroong 3.9% inflation at 93.2% share sa pagbaba ng pangkalahatang inflation sa bansa. Samantala, nakikita naman ang veteranong ekonomista na si House Ways and Means Committee Chairman Joey Sarte Salceda na magpapatuloy pa ngayong buwan ng Disyembre ang pagbagal palalo ng galaw ng presyo ng mga bilihin. Sinabi ito ni Salceda matapos ngang iniulat ng Philippine Statistics Authority ngayong araw na bumagal palalo ang inflation rate noong buwan ng Nobyembre na pumalo lamang sa 4.2%. Ayon kay Salceda, lalo pang babagal ang inflation ngayong Disyembre pero hindi na ito sa kaparehong degree noong nakalipas na buwan dahil na rin ito sa spike na naitala sa consumer demand. Pero para maabot ito, kailangan anya na magkaroon ng wastong supply chain layo na lalo pang babagal ang inflation sa buwan naman ng Enero sa susunod na taon. Isa naman sa mga dapat na bantayan anya sa susunod na taon ay ang mga banta sa agrikultura at food supply dahil nga sa magiging papel nito pagdating sa overall prices. Inihalimbawa pa ni Salceda na kung patuloy ang pagtaas ng fertilizer at presyo ng mais ay hindi rin malabo na mananatiling mataas ang meat inflation at overall food prices. Gayunpaman ang pagbagal naman ng inflation rate noong Nobyembre sa 4.2% ay napakagandang balita ngayong papalapit na ang Pasko, lalo pa at sumabay na din ito sa pagbubukas pa ng ekonomiya. Sa iba pa mga usapin, yung unemployment rate naman dito sa Pilipinas noong buwan ng Oktubre ng taong kasalukuyan ay mas mababa pa rin daw kung ikukumpara naman sa datos na nakolekta noong buwan ng Setyembre ayon sa Department of Labor and Employment. Kaugnay niyan, maki-update tayo sa report ni Bombo Marlene Padiernos. Sa
kabila ng pagdami ng bilang ng mga Pilipinong walang trabaho noong Oktubre 2021, nilinaw ng Department of Labor and Employment o DOLE na mas mababa pa rin ito kung ikukumpara naman noong buwan ng Setyembre. Ito ay sa gitna ng kasalukuyang kinakaharap na COVID-19 pandemic ng Pilipinas, kung saan maraming mga negosyo ang nagsara at marami rin sa ating mga kababayan ang nawala ng hanap buhay. Sa laging handa public briefing, sinabi ni DOLE Bureau of Local Employment Director Dominic Tutay na batay sa datos ng October 2021 Labor Code Survey Round ay bumaba sa 7.4% o may katumbas na 3.5 milyon na mga Pilipino ang nawala ng trabaho sa naturang buwan. Ang datos na ito anya ay maituturing pa rin na malaki kumpara sa mga naitala noong bago pa man tumama ang COVID-19 pandemic sa bansa. Pag-amin ng Bureau of Local Employment Director ay malaki-laki pa ang kinakailangang habulin ng ating bansa upang mapababa pa ang unemployment rate sa Pilipinas. Noong pre-pandemic kasi ay nasa 5.1% lamang ang unemployment rate sa Pilipinas na may katumbas na 2.4 milyon na mga mamamayan na walang trabaho. Dagdag pa na opisyal, sa paggaan ng mga patakaran at unti-unting pagbubukas ng ekonomiya sa bansa, kasabay ng muling pagbubukas ng mga establishmento ay apektado pa rin ang unemployment rate dahil naman sa mga restrictions na umiiral para sa mga manggagawa tulad na lamang ng mga pagkapatupad ng mga limitasyon para sa mga hindi pa bakunadong empleyado sa bansa. Malaki pa rin yan kung titingnan po natin dahil nabanggit ko po during the pre-pandemic situation po natin, ang ating unemployment rate ay nasa mga 5.1% lamang po yan, which is equivalent to around 2.4 million. But like yung ating pong mga bakunadong empleyado, hindi pa rin po, ay yung mga hindi pa bakunado ay may limitations pa rin po sila sa pagpasok po ng sa kanilang mga kagawaan po. Sinabi rin ni Director Dominic Tutay na medyo mas mataas ang unemployment rate ng Pilipinas kung ikukumpara naman sa mga karatig bansa natin sa Asia. But in terms of dito po sa ASEAN, medyo mas mataas po yung ating po natin pwedeng maikumpara yan dito sa ating bansa dahil sa atin nga po, siyempre mas gusto po ng mga Pilipino na naghahanap buhay po sila, kaya nga po ginagawa ng pamahalaan ang kanyang makakaya para buksan po talaga 100% hopefully ang ating ekonomiya. Hindi lang pwede nating magawa yun ngayon kasi nasa alert level 2 pa po tayo. Pero kung papalarin tayo, hopefully by January, pwede na po sana na 100% para tuloy-tuloy po yung recovery po ng ating bansa. Samantala, bukod sa kasalukuyang isinasagawang job fair program ng DOLE, ay tuloy-tuloy pa rin ang kanilang ginagawang inisyatiba sa ilalim ng National Employment Recovery Strategy para sa mga nurses upang matulungan ang ating mga kababayan na wala pang mga trabaho. Opo, tuloy-tuloy ating initiatives under the National Employment Recovery Strategy or NERS. And sabi nga po natin, lumawig po ito kasama ang Employers Confederation of the Philippines kung saan po they committed 1 million jobs by end of this year. Sa ngayon, hindi po natin pa maaabot yung 1 million jobs na yan, but meron ng trabaho sa ating mga Sekraki, meron din po mga livelihood opportunities na po pwede po sa ating mga kababayan kung gusto naman po nilang mag-negosyo. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Maria. Sa iba pang mga
Balita, naniniwala Eileen naman Padierno. si House Deputy Minority Leader Carlos Isagani Zarate na mas malaki pa ang posibleng rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo kung ang presyohan ay gawing unbundled at gawing transparent ito sa publiko. Sinabi ito ni Zarate kasunod na rin ang anunsyo ng ilang mga kumpanya ng langis na sila ay magpapatupad ng rollback na nagkakahalaga ng 2 pesos and 40 centavos sa kada litro ng gasolina, 2 pesos and 65 centavos naman sa kada litro diesel at 2 pesos and 70 centavos sa kada litro ng kerosene ngayong araw. Sinabi ni Zarate na mismo ang Department of Energy na rin ang nagsabi na mas malaki pa dapat ang bawas sa presyo ng gasolina pero natapyasan ito dahil sa tinatawag na market premium. Lumalabas din sa ngayon na mas malaki pa talaga ang itinaas ng presyohan kaysa pagbaba nito dahil dati pa ay sinabi na rin ng Department of Energy na ang year-to-date adjustments ay merong net increase na 18 pesos and 10 centavos sa kada litro ng gasolina, 15 pesos and 70 centavos naman sa 13 pesos and 19 centavos naman sa kada litro ng kerosene. Samantala mga kabombo at ka-star ng kerosene. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, hiniling naman ngayon ni Commission on Elections o COMELEC Commissioner Rowena Guanzon sa mga abogadong naghain ng mga kaso sa komisyon na iwasan muna nilang magsalita sa media para pag-usapan ang naturang mga kaso. Sa serye ng mga tweets, pinaalalahanan ni Guanzon ang mga abogado na hindi dapat sila magsalita kaugnay ng mga nakabinbing kaso dahil tinatalakay na ito ng Commission on Elections. Bagamat wala namang pinangalanan ay tila kinukwestiyon din ni Guanzon ang mga abogado dahil dapat alam daw nilang hindi sila naglalabas ng anumang impormasyon kaugnay ng mga petisyon na inihain sa COMELEC. Sinuportahan din ni COMELEC spokesperson James Jimenez si Guanzon at sinabi na ang naturang mga aksyon ay nagiging dahilan para ilagay sa pressure ang poll body para magdesisyon. Ngayon pa lamang ay pinaalalahanan na rin ni Jimenez ang mga petitioners gayon din ang mga respondents na irespeto ang magiging ruling o desisyon sa mga inihaing petisyon. Nananawagan naman si Commission on Election spokesperson James Jimenez sa mga mambabatas na amyendahan na ang umiiral na batas sa halalan para maayos ang loophole hinggil sa premature campaigning. Paano naman kasi mapapanugot ang isang kandidato sa premature campaigning sa panahon na ng pangangampanya? Base kasi sa Section 13 ng Republic Act No. 9369 o ang Amended Automated Election Law ay wala pang may tuturing na kandidato sa 2022 election sa panahon ngayon. Yung mga naghain kasi ng Certificate of Candidacy sa mga nakalipas na buwan ay itinuturing pa lamang bilang political aspirants. Maaari lamang silang maituring bilang kandidato kung magsisimula na ang campaign period na sa buwan yan ng Pebrero para sa national positions at buwan naman ng Marso para sa mga local positions. Nauna na ngang sinabi ni Jimenez na hindi pa maaaring i-apply ang election rules sa mga political aspirants sa 2022 elections. Dahil sa loopholes na ito, sinabi ni Jimenez na hindi balanse ang playing field para sa lahat ng mga kakandidato. Kaugnay pa rin ng halalan para sa susunod na taon, ikawalong petisyon naman inihain ng grupo ng Bombo Geralda Ulepa. Patuloy na umanong tinutugunan ng legal team ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos ang panibagong petisyon sa Commission on Elections o COMELEC. Dalang ipadisqualify ang dating senador sa pagtakbo dahil daw sa hindi pagbabayad ng buwis. Tinawag ng tagapagsalita ni Marcos na si Attorney Vic Rodriguez ang bagong petisyon kasama na ang mga ng petisyon na nuisance cases. Kasunod dito, hinimok ni Rodriguez ang lahat ng mga nasa likod ng petisyon na irespeto ang sambayanan at ang kanilang karapatang magdesisyon sa nais nilang ihalal na opisyal sa susunod na halalan. Sa ngayon, sinabi ng tagapagsalita ni Marcos na ang eleksyon ay maipapanalo sa araw mismo ng halalan at hindi sa pamamagitan ng mga panggulong petisyon. Sa ngayon, nasa 8 petisyon na ang inihain sa COMELEC para ipakansela at ipadisqualify ang senador sa pagtakbo sa May 9, 2022 elections. Una rito naghain ang grupo ng mga Ilocano na pudno nga Ilocano o totoong Ilocano na pinangunahan ni dating COMELEC chairman at constitutionalista Attorney Christian Monsod
Ang inihain ng grupo ay ang ika-4 na disqualification case laban kay Marcos dahil daw sa hindi pagbabayad ng buwis. Sa kanilang petisyon, sinabi ng grupo na convicted daw si Marcos ng 8 beses ng Quezon City Regional Trial Court Branch 105 noong 1995 dahil sa kabiguang maghain ng income tax returns bilang governor ng Ilocos Norte para sa taong 1982 hanggang 1985. Maliban dito, sinabi ng grupo na bigurin umanong magbayad ang dating senador ng kanyang deficiency taxes. Sinabi ng mga petitioners, hindi raw dapat payagan ng COMELEC na tumakbo si Marcos dahil sa kanyang conviction sa paglabag deficiency taxes. Sinabi ng mga petitioners, hindi raw dapat payagan ng COMELEC na tumakbo si Marcos dahil sa kanyang conviction sa paglabag sa Internal Revenue Code na siyang basehan para sa penalty at perpetual disqualification sa paghawak ng public office. Pero base naman sa ruling o desisyon ng Court of Appeals nang iakyat ito ng kampo ni Marcos sa Appellate Court, ay pinagmulta na lamang ang nakababatang Marcos ng mahigit 67,000 pesos at tinanggal na ang parusang pagkakakulong. Nais pa noon ni Marcos na iapela ang desisyon ng Court of Appeals sa Supreme Court at hiniling na palawigin ang paghain nito ng petition for certiorari. Pero agad namang iniatras ni Marcos ang kanyang petisyon at binayaran na lamang ang kanyang multa. Sa mga lumabas na reporta at base sa official receipt na inisyu ng Land Bank of the Philippines na may receipt number 106228824 at may petsang December 27, 2001, nakalagay dito ang binayaran na ng buo ni Marcos ang kanyang multa. Kinumpirma rin ng Bureau of Internal Revenue na nagbayad si Marcos ng kanyang obligasyon sa pamamagitan ng kopya ng BIR payment forms na mayroong numerong 0605 at 1904. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Gerald, nabanggit mo sa iyong report ay 8 na nga yung kinakaharap na petisyon o nakabingbing petisyon dyan sa Commission on Elections. Pero sinasabi ba ng poll body kung kakayanin pa nila na madesisyonan ito bago pa man yung nakatakdang halalan para sa susunod na taon na Bombo Gerald? Yes, yung mangyayari dyan, Bombo Dave, kagaya ng mga petition din kapag marami, kapag magkakamukha yung mga petitions na yan, Bombo Dave, ay pag-iisahin na lamang yan saka didesisyonan ng iisang beses din. Yung pang-apat ito, actually itong nagpapadisqualify, tapos 5 or 4 din, Bombo Dave, yung nag-file ng disqualification, tapos 4 yung hindi. Bombo Radyo Bacolod. Bago itong ang pinakamahalaga dito yung printing of ballot, kasi diyan malalaman kung isasali pa yung pangalan ng kandidatong merong mga petition dito sa printing of ballot o hindi. So sa Enero pa naman yung printing of ballot, Bombo Dave, at sinabi ng COMELEC na by ngayong Disyembre ay pwede nang desisyonan ng COMELEC itong mga nakabimbing petisyon. Hindi lamang kay Marcos, meron din yung mga ibang mga kumakandidato na mayroong mga i-file na mga cases or itong mga petition, Bombo Dave. Pero Bombo Gerald, may nakatakda na bang susunod ulit na pagdinig yung Commission on Elections pahinggil dito sa mga petisyon na inihahain laban kay presidential aspirant dating Senator Bongbong Marcos, gayon din sa iba pang mga political aspirants para sa 2022 elections, Bombo Gerald? Oo, tuloy-tuloy naman yung pagdinig dito, Bombo Dave. Ang iba kasi yung mga ibang mga na-file ng petition ay isa lang. Ang problema kasi dito kay Senator Bongbong, dating Senator Bongbong Marcos, talagang buhos yung petition laban sa kanya. So ito yung tututukan din ng COMELEC, itong petition laban sa kanya. Hindi natin alam, baka sa mga susunod na araw mayroon pang i-file na mga petition at yan naman ay agad na tutugunan or agad na asikasuhin ng COMELEC nang sa gayon ay lumabas itong resulta bago maghalalan or
pwedeng umakyat pa nga, Bombo Dave, itong mga petition sa Supreme Court. Pero malamang pag iakyat sa Supreme Court ito, baka tapos or ongoing na yung campaign period. Worst case scenario na lang, Bobo Gerald. Oo, parang gano'n na Bombo Dave. At saka na lang re-resolbahin. Basta kung may karapatan naman itong mga petitioners pa na iakyat itong petition sa Supreme Court kapag naibasura dito sa COMELEC. So medyo mahaba-habang proseso pa, Bombo Dave, itong tatahakin ng mga petitions na ito kung gusto ng mga petitioners na iakyat pa sa Supreme Court itong kanilang mga petitions, Bombo Dave. Anyway, kahit mahaba-haba pa yung proseso na kailangan pagdaanin, mahalaga naman, Bombo Gerald, umuusad kumbaga yung proseso. Anyway, maraming salamat, Bombo Gerald Ulepa. The coronavirus infectious disease or COVID-19 pandemic update. Aabot lamang sa 356 ang bagong COVID-19 cases na naitala ng Department of Health ngayong araw ng Martes, Disyembre 7. Ito na ang pinakamababang bilang ng naitalang mga bagong kaso ng COVID-19 mula noong Hulyo 2 ng taong 2020. Sa ngayon, papalo na sa 2.8 million mahigit ang total caseload ng Pilipinas. Pero ang active cases lamang sa bilang na ito ay pumapalo sa 13,026 kung saan 5,000 mahigit ang mayroong mild at 899 naman ang asymptomatic at 2,000 mahigit naman ang severe at nasa 587 naman ang nasa critical condition. Ayon pa sa kagawaran, ang total recoveries na ngayon ay pumapalo sa 2.7 million mahigit na na 807 ang gumaling sa COVID-19. Ang death toll naman ay umakyat pa sa 49,591 kasunod na rin ng 72 pa na panibagong mga fatalities. Pero sa 72 mga reported na namatay kontra COVID-19 sa Pilipinas na umaabot na sa ngayon sa 38.1 milyon. Base po yan sa datos mula sa Department of Health. Ayon kay Health Secretary Francisco Duque III, katumbas ito ng 49.48% ng target population ang fully vaccinated na hanggang noong December 5. Ang kabuang bilang naman ng mga individual na nakatanggap ng unang dose ng COVID-19 ay tumaas pa sa 56.7 milyon ang bilang. Lagpas na aniya ito sa target na 54 million doses na maituturok para sa first dose sa katapusan ng noong buwan ng Nobyembre. Samantala, kapwa naniniwala naman sina Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. at NVOCA Chair Secretary Vince Dizon na maaabot ng bansa ang 54 million na target na fully vaccinated pagsapit ng katapusan ng taong 2021. Mamaya abangan pa dahil ang bansang Israel naman nagpaliwanag sa pagbibigay ng special permit sa Miss Universe coronation sa kabila pa rin yan ang banta ng bagong COVID-19 variant. Yan at iba pang mapagbabalita sa ating pagbabalik. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Mamaya mga kabombo, abangan natin ang detalye hinggil naman sa inanunsyo ngayon na bagong Army Chief. Bago ang balitang iyan, ang Philippine Coast Guard delivery vessel na ide-deploy sa West Philippine Sea water cannon at rescue capable na. Pero puwersa ng Philippine Coast Guard gagamitin lamang daw bilang response team at hindi para sa pag-atake. Balita hatid ni Bombo Dennis Samito. Maglalagay na rin ng pasilidad ang Philippine Coast Guard sa kanilang vessel para maging capable ito sa pagdadala ng supply, pagbomba ng tubig at pag-rescue kung kinakailangan. Ito ang ginawa ngayon ng Philippine Coast Guard bilang bahagi pa rin ng kanilang pagpapalakas ng kapasidad sa higit pang pangangalaga sa mga mangingisdang kababayan natin sa sakop na lugar, lalo na sa West Philippine Sea at iba pang bahagi ng dagat. Pero paglilinaw ng naturang tanggapan, hindi ito para gawin ang pag-atake kundi para idepensa o gumawa ng hakbang para depensahan yung ating
mga kababayan, lalo na dyan sa naturang bahagi ng karagatan kung kinakailangan. Matatandang naantala nga yung supply delivery para sa mga tauhan ng Armed Forces of the Philippines, lalo na yung nasa BRP Sierra Madre dyan sa may Ayungin Shoal, matapos bombahin ng water cannon ng Chinese Coast Guard ang civilian vessel ng mga Pilipino na maghahatid lang naman ng supply at pagkain. Samantala, nag-courtesy naman si Ambassador Kazuhiko Kushikawa ng Embassy of Japan kay Philippine Coast Guard Commandant Admiral Leopoldo Laroya sa port area dyan sa lungsod ng Maynila. Ito ang unang pagkakataon, Bombo Dave, Bombo Ever, na bumisita ang ambassador sa Philippine Coast Guard mula nang makarating sa bansa noong taong 2020. Ang Pilipinas at Japan ay nagkakaisa naman sa layuning mapalakas pa ang puwersa sa pagbabantay sa teritoryo ng dalawang bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bas Radio, Bombo. Bombo Dennis, paano tinanggap ng bansang China yung pagpapadala ng Pilipinas na mga vessels, karagdagang vessels na water cannon capable na dyan sa bahagi ng West Philippine Sea? Mayroon na ba silang statement hinggil dito, Bombo Dennis? As we speak, Bombo Dave, wala pa namang statement ang panig ng Chinese Coast Guard o ng Chinese government for that matter. Pero hindi naman kasi kailangan nahintayin pa ng gobyerno ng Pilipinas yung kanilang magiging tugon. Ito'y bahagi ng modernization program para dun sa pangangalaga ng Pilipinas sa ating mga kababayan na pumapalaot dyan sa naturang bahagi ng karagatan. Sapagkat naniniwala naman tayo na batay dun sa ruling ng The Hague na ito'y para sa Pilipinas. Itong bahagi ng karagatan, yung West Philippine Sea, lalo na yung pasok sa exclusive economic zone ay para talaga sa mga Pilipino at kung anumang bansa yung nagpapadala ng ibang vessel dyan, yan ay outsider, may tuturing Bombo Dave. So naninindigan kung anuman ang mga pasilidad na ilalagay ng ating bansa, yan ay bahagi ng ating modernization program para pangalagaan yung ating claims at pati na yung kaligtasan ng mga mangingisda, lalo na kung may mga sakuna, may mga dumarating na bagyo o iba pang sama ng panahon. With that, maraming salamat, Bombo Dennis Hamito. Sa iba pang mga balita, nilinaw naman ng Bureau of Immigration na pinapayagang makapasok sa Pilipinas ang mga returning Filipinos at foreign diplomats mula sa mga red list countries. Ayon kay BI Commissioner Jaime Morente, ang bagong polisiya na exemption sa mga diplomats sa travel ban ay alinsunod na rin sa ilalim yan ng resolution na inisyo ng IATF noong Nobyembre 25. Saklaw din sa mga papayagan na makapasok sa bansa ang mga kwalipikadong dependents ng mga foreign diplomats gaya ng kanilang asawa at anak na mayroong valid diplomatic o official passports. Saad pa ni Morente na naatasan na ang mga immigration officers na nakatalaga sa iba't ibang mga pantalan at airlines pahinggil sa travel ban exemptions para sa agarang implementasyon. Ang mga kabilang sa travel ban exemptions ay ang mga opisyal at delegasyon ng pamahalaan na may official travel abroad, Philippine diplomats at ang kanilang mga dependents na pabalik na ng Pilipinas, Philippine Foreign Service Post personnel. Samantala, yung 8 mga biyahero mula naman sa bansa sa South Africa hindi pa rin mahanap ng Department of Health dahil sa mali-mali raw ang mga ibinigay na personal information ng mga ito. May update si Bombo Jane Buna. Ibinunyag ng Department of Health na pawang mali at hindi kumpleto ang ibinigay na detalye ng personal information sheets ang ilan sa 8 travelers na nagmula sa South Africa. Dagdag pa ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ilan din sa mga travelers ang unresponsive. Nauna nang iniulat na ang 8 biyahero ay kabilang sa 253 travelers na dumating sa bansa mula South Africa noong Nobyembre 15 hanggang 29. Ayon kay Vergere, malaking hamon sa kanila ang mali-maling detalye na inilagay ng mga ito sa kanilang personal information sheets. 4 sa 8 travelers ay nagbigay ng contact number ng kanilang mga ahensya na cannot be reached, sa halip na ang kanilang personal number.
Sa ngayon, nakipag-ugnayan na ang Department of Health sa Bureau of Quarantine at Department of Transportation dahil kabilang sa kanilang layunin na tiyaking tama ang mga detaling inilalagay ng mga dayuhan sa kanilang information sheet. Umapila si Vergere sa 8 travelers na makipag-ugnayan sa kanilang Department of Health regional offices. Inihayag naman ni Vergere na nagpasya ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease na iwasang magdagdag ng higit pang mga bansa sa red list ng Pilipinas sa gitna ng banta ng variant ng Omicron. Iniulat ni Vergere noong Lunes na may kabuang 42 bansa o jurisdiksyon ang na-detect na napasukan ng variant. Anya, ang gagawin ng bansa ay i-intensify ang ginagawang control sa mga borders. Binigyang diin ni Vergere na hindi maaaring isara ng Pilipinas ang mga pintuan nito sa mundo. Sa dagdag pang mga balita, target ng pamalaan na makapagturok ng 7 million COVID-19 shots sa pangalawang round ng mass vaccination na gagawin yan sa susunod na linggo. Sa unang round ng Bayanihan Bakunahan Campaign, ang bansa ay nakapagtala ng halos 8 million mula Nobyembre 29 hanggang Disyembre 1, kung saan ini-extend pa ng hanggang Disyembre 3 kung kaya ay umakyat sa 10 million ang naturukan. Gagawin ng second round ng inoculation program mula Disyembre 15 hanggang 17. Well, ang tinatarget natin dito, mga 7 million para second dose, para na maabot yung atin na pinupuntiryang 54 million by the end of the year, mamigyan ng kompletong bakuna. Iginit naman ni Duque na mataas pa rin ang bakunahan sa mga LGU pagkatapos ng National Vaccination Drive. Well, sa totoo lang, ay mataas pa rin naman, no? Pero tama ka, medyo ito ay bumagal o kumonte, kumpara doon sa pinakamataas na inabutan natin na 2.7 million sa isang araw. In fact, yung 2.7 million na yun, nalagay tayo bilang pang-apat sa buong mundo, narango tayo pang-apat in terms of the most number of doses administered in a day. No? Pero kung i-correct mo siya to population, number 1 tayo. Kasi yung population natin ay at 110 million, yung atin nabigay na bakuna na 2.7 million, ay nangunguna tayo. Talo pa natin yung China, India, at isa pang bansa, pang-apat tayo. Pero pagkain na nga, corrected to population, number 1 tayo. Napaghalaman na magtuloy-tuloy pa rin ang bakunahan sa bansa hanggang ma-fully vaccinated ang 54 million target population ng bansa bago matapos ang taong 2021. Ang bansa ay nakapagturok na ng 91.7 million bakuna kung saan nasa 56.7 million ang naturukan ng unang dose habang mahigit 38.1 million naman ang fully vaccinated. Tuloy-tuloy yung ating demand generation, para na ang mga kababayan natin ay samantalahin yung ating second round ng massive national vaccination program na mangyayari itong December 15 to 17. Yung una natin was from November 29 to December 1. At doon na ay tagumpay naman ang atin nakamit na pinuntilya natin. Although of course, hindi siya 100% noong December 1, mga 90% siya. Pero noong December 3, umabot tayo ng lampas 9 million ang nagkaroon ng nabigyan ng bakuna. So, ang pinuntilya natin for the first 3-day national vaccination program or activities ay 54 million magkaroon ng first dose. At ngayon naman, ang magpupursige tayo na maabot naman yung 54 million magkaroon ng complete dose o 2-dose inoculation. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo, Jane Buna, naguulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Dunkin' Donuts, ang pasalubong ng bayan.
Bago tayo magpatuloy sa mga balita hinggil pa rin sa COVID-19 pandemic, kumuha naman tayo ng detalye hinggil dito sa reaksyon pa rin ng Palasyo ng Malacanang sa presidential bid ni Senator Bongo. At maki-update na rin tayo mga kabombo at ka-Star Nation sa bagong talaga naman na Army Chief. Nasa kabilang linya si Bombo Raymond Tinaza. Tama ka dyan, Bombo Day, Bombo Ever. Kinumpirma ngayon ni Defense Secretary Delfin Lorenzana yung pagkakatalaga ni Pangulong Duterte kay Major General Romeo Browner Jr. bilang bagong Commanding General o Philippine Army Chief. At ang naturang appointment papers para kay General Browner ay pirmado ngayong araw lamang, December 7, ni Pangulong Duterte. At si Major General Browner ang papalita kay Army Chief General Andres Centino. At ito yung si Browner ay galing sa 4th Infantry Division. So siya yung bago, siya talaga bilang Army Chief ay siya ang Commanding General ng 4th Infantry Division. At siya noon ang pumalita kay General Centino sa naturang posisyon. At ngayon, siya na naman ang papalita kay Centino sa pagiging Commanding General ng Philippine Army. So talagang sinundan lang niya yung yapak yung naturang appointment na ito. Si Browner ay native ito ng Baguio City at miyembro ng Makatao Class of 1989 ng Philippine Military Academy. So dati naging controversial din ito nung may nangyaring mga hazing sa Philippine Military Academy kung saan siya yung nagsilbi na Commandant of Cadets ng Philippine Military Academy. Bombo Dave, Bombo Ever. So yan, yung bagong talaga na Army Chief, itong si General Romeo Browner Jr. Samantala, sa ibang dako naman ng mga balita, kaugnay sa politika, hindi pa masabi ng Malacanang sa ngayon kung meron ng impending alliance o namumuong alyansa sina Pangulong Duterte at Manila Mayor at Presidential Aspirant Isko Moreno. Sinabi ni Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles na ayaw niyang pangunahan ang mga political developments. Magunita nagkaroon ng mga espekulasyon ng alyansa matapos sabihin ni Moreno na kanyang iboboto si Pangulong Duterte sa pagkasenador sa 2022 elections. Sinabi rin ni Moreno na bukas siyang i-adapt ang naturang Pangulo sa kanyang senatorial slate. Si Duterte ay tumatakbo sa ilalim ng federalismo ng Dugong Dakilang Samahan o PDDS. At pakinggan natin yung bahagi pa ng pahayag ni Secretary Carlo Nograles. Ito po'y patunay sa maraming nagawa ni Pangulong Duterte sa kanyang panunungkulan at sa marami niyang ginagawa at gagawin pa. At patunay ito sa kumpiyansa ng marami sa ating mga kababayan sa kanya na pag binigyan po siya ng pagkakataon na makapagpatuloy ng kanyang serbisyo sa Senado ay maipagpatuloy niya ang lahat ng mga ito. Pero ayaw ko rin pong pangunahan kung ano ang mangyayari sa susunod na araw at sa susunod na buwan at ayaw ko rin pangunahan anong magiging desisyon ng ibang mga kandidato na tumatakbo at iba't ibang mga partido na nais pang mag-endorse kay Pangulong Duterte. Again, ayokong pangunahan ano may developments tungkol dyan. Sa mga political developments na yan, siyempre si Pangulong Duterte ay tumatakbo sa partido ng PDDS at sinusuportahan din po siya ng PDP Laban. Kung meron man mangyayari pagkatapos nito na mga pag-adapt or di kaya magkaroon ng alliances, ay ayoko pong pangunahan kung ano mangyari sa mga susunod pang mga araw at linggo. Ang bahagi ng pahayag ni Secretary Nograles. Samantala, kaugnay naman sa withdrawal
nitong si Senador Christopher Bongo sa pagka-presidente ay sinabi ni Secretary Nograles na suportado ng PDP laban kung ano man yung magiging desisyon niya sa pinal at yung kanyang kagustuhan na ipagpatuloy pa rin yung pagserbisyo kahit pa siya na ay nag-withdraw o magwi-withdraw formally and officially sa pagka-presidente o pagkandidato sa pagka-presidente. At ayon pa kay Nograles, sa ngayon din ay wala pang napipili si Pangulong Duterte na kanyang susuportahan sa pagka-presidente at hintay na lamang daw yung kanyang desisyon. Bigyan daw ng sapat na pagkakataon si Pangulong Duterte para ay makapili ng gusto niya na makapagpatuloy ng kanyang legacy. Narito pa ang bahagi na pahayag ni Secretary Nograles. Sa panig ng PDP laban, we have always been supportive of Senator Bongo in his quest to be of service to the people. So kami po ay irespeto po namin anuman ang magiging desisyon ni Senator Bongo, especially but in support of his advocacies to serve the Filipino at pagserbisyo niya sa bansa at sa bayan, ay patuloy ang suporta ng PDP laban sa kanya. Siyempre maraming win away si Pangulong Duterte sa desisyon na yan. Pero talagang ang number one dyan, kung ano po at sino po ang makapaglingkod ng tunay sa ating bayan. Bahagi ng pahayag ni Secretary Carlo Nograles. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Pinaiimbestigahan naman ng Samahan ng Agricultural Organizations o SINAG at ng Abono Party List ang kabiguan ng Department of Agriculture na bayaran ang utang nito sa mga dealer sa Region 1 na nagkakahalaga ng 100 million pesos na halaga ng fertilizers. Ayon kay Rosendo So, ang presidente ng Samahan ng Industriya ng Agrikultura o SINAG at ng Abono Party List Chairman, hinihiling nila sa tanggapan ni Senator Cynthia Villar na chairman ng Committee on Agriculture sa Senado na magsagawa ng Senate inquiry hinggil sa naturang usapin. Aniya, sa ilalim ng Fertilizer Subsidy Program ng Department of Agriculture ay babayaran ang mga dealer sa mga fertilizer na kanilang mga ide-deliver sa mga farmer beneficiaries na aabot ng hanggang sa 100 million pesos. Ipinagtataka naman ni So kung bakit hindi pa mababayaran ang mga dealer gayong mayroon namang pondo ang Department of Agriculture para dito ayon mismo sa Development Bank of the Philippines o DBP. Dahil sa hindi pagbabayad ng kagawaran sa mga dealer, hindi sila makabili ng bagong stock ng mga abono na makakaapekto rin sa mga farmer beneficiaries. Ngayong papalapit na ng papalapit ang Pasko, nagbabala naman ang dalawang advocacy group sa publiko hinggil sa improper labeling ng mga pangregalo na laruan ng ilang pasaway na manufacturers. Kasabay nito ay inihayag ng Ecoways Coalition at Laban na Consumer ang kawalan ng ngipin ng national government para ipatupad ang Republic Act No. 1 or 10620 o ang Toy and Game Safety Labeling Act na isinabatas para sana maprotektahan ang mga kabataan laban sa potential hazards. Nakakabahalaan nila sa lumabas sa kanilang latest toy survey na hanggang sa ngayon ay wala pa ring access ang mga consumers sa mga properly labeled na laruan na itinakda ng batas. Nabatid na mula buwan ng Agosto hanggang Nobyembre ng taong kasalukuyan ay nagsagawa ng test ang Ecoways Coalition sa iba't ibang mga retail establishments sa 25 mga lungsod sa Central Luzon, Calabarzon at Metro Manila, pati na rin sa mga online dealers. Base rito, natuklasan ng grupo na tanging 8 sa mahigit 200 mga sampled toys lamang ang fully compliant sa labeling requirement. Natuklasan ng grupo na 162 na ng mga laruan ang walang LTO number, 73 naman ang walang specified age grading at nasa 80 ang walang precautionary warnings, 175 ang walang instructional literature, 149 ang walang manufacturer's
driver's markings, 149 naman ang walang model o SKU number at nasa 21 naman ang mga may nakasulat na foreign characters ang label. Sinabi naman ng Eco Waste Coalition na red flag na kung maituturing ang mga improper label ng mga laruan dahil posibleng makaapekto pa ito sa kalusugan ng mga kabataan dahil na rin sa mga ginamit na hazardous materials. Sa kaugnay pa ring mga balita, si PNP Chief naman ipinag-utos na ang mahigpit na pagpapatupad ng firecracker ban ngayong papalapit na ang Pasko at Bagong Taon. Nakatutok sa balitang iyan si Bombo Annalise Soberano. Striktong ipatutupad ng PNP ang Executive Order 28 patungkol sa regulation and control of the use of firecrackers and other pyrotechnic devices. Ayon kay PNP Chief General Leonardo Carlos, naglabas na siya ng operational guidelines alinsunod sa EO para masiguro ang ligtas at mapayapang pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. Inatasan na niya ang mga local na himpilan ng pulisya na makipag-coordinate sa kani-kanilang mga local government units para sa pagtukoy at pag-monitor ng mga designated firecracker zones. Kasamaan niya ng PNP na mag-i-inspeksyon sa mga lugar na ito ang Bureau of Fire Protection at local DRRMC. Binalaan naman ni PNP Chief ang mga gumagawa at nagbebenta ng paputok na illegal na mananagot sila sa sangkot na illegal distribution ng mga ito. Ayon naman kay PNP spokesperson Colonel Roderick Augustus Alba, nagpahayag naman ng suporta si Carlos sa inisyatibo ng ilang LGU na maglagay ng community fireworks display sa bawat barangay upang maiwasan ang mga firecracker-related incidents. Pakinggan natin si PNP spokesperson Colonel Roderick Augustus Alba. The PNP has released the guidelines regulating the manufacturing, selling, and distributing firecrackers ngayong papalapit ng Pasko at Bagong Taon. Ayon po kay PNP Chief General Leonardo Carlos, magkikipag-ugnayan ang ating kapulisan sa mga LGU to identify the firecracker zones kung saan allowed ang pagbebenta ng mga paputok. The stalls will carefully be inspected to avoid any hazard. At titingnan if they're only selling firecrackers na ating pinapayagan na may benta sa publiko. Si PNP spokesperson Colonel Roderick Augustus Alba. Mula Campo Crame, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Nagtatag naman ang Department of Education o DepEd ng Bureau of Alternative Education o BAE na layong mapapalakas pa ang alternative learning system sa bansa. Ang pagkakatatag nito ay kasunod na rin ng naitala ng DepEd na pagbaba sa bilang ng mga enrollees sa 239,616 sa alternative learning system ngayong taon. Ito ay mas mababa ng 60% mula sa 599,365 learners na nagparehistro noon namang nakalipas na taon. Sa isang statement, inihayag ng kagawaran na layunin nito na matiyak ang epektibo implementasyon ng alternative learning system na nagbibigay ng oportunidad para sa mga out-of-school youths at mga adults para matuto. Ayon pa kay Education Secretary Leonor Briones, papalakasin nito ang mga inisyatibo, mga programa at polisiya para sa mga out-of-school youths kasabay na rin sa pagtitiyak ng tuloy-tuloy na edukasyon upang mahasa tungo sa pagkakaroon ng kumpletong basic education. Ang Bureau of Alternative Education ay alinsunod na rin sa Alternative Learning Act na nilagdaan naman ni Pangulong Rodrigo Duterte sa nakalipas na taon. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, dumako naman tayo sa mga balita sa probinsya. Ang labi ng mayor sa Basila na binaril patay sa Zamboanga inilibing na politika. Isa sa mga tinitingnang motibo sa pagpaslang dito. Maki-update tayo sa report ng Star FM Cotabato. Nagluluksa ang pamilya at supporters ni Mayor Darussalam Lajid ng Albarca, Basilan. Si Lajid ay nasawi sa pamamaril kahapon ng umaga sa barangay Baliwasan sa Zamboanga City. Naiuwi na sa Basilan ang kanyang mga labi upang agad na mailibing ayon sa tradisyon ng relihiyong Islam. Sa report ng BNP, kakababa pa lamang niya at ng isa pang mayor na taga Basilan na si Ali Sali ng Bayan ng Akbar mula sa isang maliit na pribadong sasakyang pandagat na naghatid sa kanila patungong Zamboanga City nang sila ay tambangan ng apat na malalaking armas
armado ng kalibre 45 na pistola. Ang dalawang magkaibigang mayor ay naglalakad sa isang eskinita sa barangay Baliwasan mula sa tabing dagat patungo sa isang sasakyang naghihintay. Di kalayuan ng sila ay nilapitan ng mga sospek at pinaputukan. Sila Jid ay nagtamo ng ilang tama ng bala at pumanaw sa isang pagamutan sa Zamboanga City. Sugatan naman si Mayor Sally ng bayan ng Akbar at nasawi naman ang kanyang driver na si Barad Nuruddin sa insidente. Agad namang tumakas ang 4 na salarin sakay ng mga motorsiklo. Pinaniniwala ang politika ang motibo ng pagpatay kay Lajid. Bago pa lang nareglo ang isang malaking rido o away ng mga angkan ni Lajid at Vice Mayor ng Albarca na si Mujid Jaquilan. Wala pang 2 buwan mula nang nagbarilan sa Albarca ang dalawang mga angkan na nagsanhi sa pagkamatay ng 2 katao at pagkasugat ng 3 iba pa. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato. Para sa Mabansang Radyo ng Pilipinas, basta radyo, Bombo! Sa Cagayan de Oro naman, inihatid na rin sa huling hantungan ang medical director na pinaslang. May follow-up pa dyan ang Bombo Radyo Cagayan de Oro. Madali ang pagkamtan sa isang sigaw ng pamilya at mga kaanak ng medical director na unang tinambangan patay sa 5 gun for hire suspect sa barangay Lumbia nitong syudad. Ito ang emosyonal na sigaw ng pamilya ni Maria Rina Xavier University Hospital Medical Director Dr. Raul Winston Andutan nang inihatid na ang kaniyang mga labi sa huling hantungan nitong lungsod kaninang umaga. Bagamat hindi nagpaunlak ng anumang panayam ang mga ibahay ng biktima na sa ring doktora o maging ang kanilang mga anak dahil mas pinili nila na manahimik subalit bakas sa kanilang mga mukha kung ano ang gusto mangyari kaugnay sa masakit na nangyari sa pamilya nito. Una nang nagsagawa ng motorcade ang katrabaho at mga kaibigan ng mga asawang Andutan sa bahagi ng Rotunda Circle patungo sa funeral homes upang mapakita sa publiko ang sigaw na hustisya laban sa mga salarin. Magugunitang nananatiling 4 pa rin ang nahuli na suspected hired killers habang nananatiling malaya pa ang nagsilbing middleman na isang dating Army Reserve at patuloy pang tinukoy ang pinakautak ng krimen. Napag-alaman na marami sa mga hospital client na nakakilala sa biktima ang nanghihinayang sa kanyang biglaang pagkawala dahil sa sobrang makatao nito pagdating sa serbisyong medikal. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, basta radyo, Bombo! Mahigit 13 million pesos naman halaga ng danyos na itala sa nasunog na barko na may mga kargang materyales habang nasa laot doon sa Basilan. May update ang Star FM Dipologa. Aabot umano sa 13.5 million pesos na halaga ng danyos ang naitala matapos masunog ang isang motor launch bangka habang naglalayag sa karagatang bahagi ng Lampinigan Island, Isabela City, Basilan kaninang madaling araw. Base sa report, galing umano sa Zamboanga City at patungong Bungaw Tawi-Tawi ang sasakyang pandagat na may pangalang J. Dayang 3. Lulan ang nasa 15 mga crew nang biglang nagkaroon ng short circuit ang barko na siyang dahilan ng pagliyab ng apoy. Agad naman umanong nagsagawa ng rescue operation ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard at BFP dahilan naligtas na na-rescue ang lahat ng mga sakay nito. Sa isinagawang karagdagang inspeksyon sa lugar ng pinagyarihan, wala naman umanong naitalang oil spill matapos ang insidente. Nabatid na may karga mga hardware materials at ilang mga groceries ang nasabing bangka. Mula rito sa impila ng Star FM Dipolog para sa Bombo Network News, Star DJ Ethan Gray para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, basta radyo, Bombo! Bombo International News. Ilang mga opisyal sa Ukraine at Western countries ang nababahala dahil sa build-up ng militar sa Russia na malapit sa border ng Ukraine na maaaring maghudyat ang plano ng Russia na pagsalakay sa Ukraine. Itinanggi naman ng Russia ang naturang plano at binueltahan ang Kiev na siyang capital ng Ukraine sa pagtatatag ng puwersa sa Eastern Europe. Nakaugnay nito, nakatakdang magpulong sina US President Joe Biden at Russian President Vladimir Putin sa pamamagitan ng isang video conference ngayong araw na nakasentro sa tumitinding tensyon sa usapin sa soberanya ng Ukraine. Base kasi sa US intelligence officials, napag-alaman na pinaplano ng Russia na mag-deploy ng tinatayang 175,000 na tropang militar kung saan nasa halos kalahati na dito ang nakastation malapit sa border ng Ukraine bilang paghahanda sa posibleng umano'y invasion o pagsalakay na maaaring ilunsad sa taong 2022. Nitong araw ng Lunes na una
Una na ngang kinonsulta ni US President Joe Biden ang mga kaalyado nitong European countries para talakayin ang planong pagpataw ng sanctions laban sa Russia. Nagbabala naman ang Amerika sa posibleng pagpataw rin ng economic penalties laban sa Russia sakaling salakayin nito ang Ukraine. Bombo Sports News. Galit na umano ang bansang China sa balaki naman ng Estados Unidos na diplomatic boycott sa nalalapit na Beijing Winter Olympics. Sinasabing lalo raw na asar ang China dahil ilan pang mga bansa ang gagayahin na rin ang hakbang na ito ng US na bagamat magpapadala ng mga atleta ay hindi naman kasama ang kanilang mga diplomats. Sumunod na rin kasi sa anunsyo yung New Zealand na hindi na rin sila magpapadala ng mga diplomatic representatives sa Olimpiada sa darating na buwan ng Pebrero bilang protesta sa ginagawang mga paglabag ng Beijing sa human rights. Bilang reaksyon ay umalma naman ang ilang mga Chinese officials at sinabi na gumigimika lamang daw ang Amerika at bahagi raw ito ng kanilang political posturing. Git pa ng bansang China, sana raw ay wag namang idamay ang Winter Games. Aniya kung tutuusin ay hindi naman daw nila imbitado ang mga US diplomats sa Winter Games. Samantala, tulad sa Amerika at New Zealand, pinaplano na rin daw na magdeklara ng diplomatic boycott ang mga bansang Canada, Australia, Lithuania at UK. Sinasabing huling nangyari ang pagsasagawa ng diplomatic boycott ng Amerika ay noong 1980 Moscow Olympics kung saan umabot sa 64 na mga bansa ang sumama rito. Bombo Entertainment News. Ang bansang Israel naman nagpaliwanag sa pagbigay ng special permit sa Miss Universe coronation sa kabila ng banta ng bagong COVID-19 variant. May chika si Bombo Nes kay Biob Mercado. Bago yan, Bombo Ever at Bombo Dave, kani-kanina lamang ay dumating na ang aktres na si Marian Rivera sa Israel kung saan gaganapin ang 70th Miss Universe coronation. Mismong si Marian ang nag-anunsyo na siya ay nakarating na sa Israel kung saan kasama nito sa larawan ang asawang si Ding Dong Dantes. Una nang naiulat na isa sa panel of judges ng Miss Universe si Marian, bagay na umani ng pang-Alaska sa kanyang mga kritiko. Samantala, aminado ang Tourism Minister ng Israel na kailangan nila ang Miss Universe pageant kahit pa nataon ang paglitaw ng Omicron na bagong variant ng COVID-19. Ito'y matapos kumpirmahin ng Israel Tourism Minister na binigyan nga nila ng waiver o special permit ang 70th Miss Universe coronation para maipromote ang Eilat bilang nangungunang international tourist city. Ayon sa nasabing tourism official, makakaasa naman ang publiko na makakaya nilang i-manage ang prestihiyosong pageant. Nabatid na unang bansa ang Israel na nagpatupad ng travel ban sa mga banyaga pero malayang nakapasok ang nasa 80 kandidata mula sa iba't ibang bansa bagamat inobligang sumailalim sa COVID test at quarantine sa kani-kanilang hotel. Kung maalala, nagpositibo sa COVID-19 ang Miss France pagkadating mismo sa Israel kaya pilitan itong pinag-quarantine sa loob ng 10 araw. Sa darating na December 13, Manila time, kokoronahan ang bagong Miss Universe kung saan pambato ng bansa ang full-blooded Pinay na si Beatrice Luigi Gomez ng Cebu. Yan ang latest chika. Ito si Bombo Nes, kaya Biob Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bago po tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines, nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito po ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted
May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mga kabombo, ka-Star Nation, 18 days na lamang po bago sumapit ang Pasko. At live nationwide, worldwide mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! To All-Star Nation, and Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Pa Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Maayong gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na palituntunan, Zona Libre. Karon nga daw sang Martes, sa 7 sa bulan sa Disyembre 2021. Sa ato sa rin pagpalagad paglob na ita, karon nga gabi may kapod na ang iya sa alagad si Bombo Ponsispino. Tugtog bitalas sa 9 takna sa rin nga gabi sa pagdulong sa iyo kapag patpat sa pinakamadragwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka madalagwan nga mabalita sa patag sa nampang kag sa artista. Siyempre kita pag-auptan man sang bugos nga puwersa sang DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Aton sa rin nga mga Bombo correspondents sa Bombo Volunteers sa mga tagban sa pila ka madalagwan nga mga balita. Pinakuli nga ma-report nga nagkaranabaw sa interest tag sa kamera of responsibility. Antes ang tanan na pagtameto sa aton sa ring nga makautan na mataga permatita abroad, mga pinagata nga managrense kag mabakuludon. Aga dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na karagap mati sa aton pinagi sa Facebook. Pinagi man sa aton official fan page ang Bombo Radio Bacolod. Gag syempre no sa aton man sa ring nga makautan nga nagalantaw karagap pamati pinagi sa YouTube. So welcome na sa pagpangalagad sang pangmartes nga edisyon sang Zona Libre. Sa aton sa rin nga makauta at the same time sa aton sa rin nga makabombo ang mga live nga mapalatuntunan sang Bombo Radio Bacolod. Public Affairs Program from sign on to sign off ang mapatian ka makitan sa Facebook kag at the same time sa bahin sang YouTube. Subscribe lang kamudra sa aton sa rin nga YouTube channel, YouTube account ang Bombo Radio Bacolod. Maulanon ang panahon niya makabanad sa bahin sang syudad sa Bacolod kapilang maporson sa ato sa ring nga probinsya sa Negros Occidental. So sa mga kauturanta at the same time sa ato sa ring nga mataga para mati so halong-halong kita no sa bahin sang siring nasambit iya nga golpeada lang nga pag tupa sang ulan no so laban na banti base balakon may nagaporma naman nga isa ka low pressure area sa Pacific Ocean. Aga pagkapasulod o kung nagapasulod rin makabaran sa bahin niya sa syudad sa Bacolod sa bilog siring probinsya sa Negros Occidental kag bugos nga pungsod Pilipinas. No, so madugay-dugay man nga tiway kita katilaw sang ulan no. So bisan pa paano ti daw ginapatawhay yaman no.
ang aton sa ring kuan ano panghuna-una kay tituon man gid na no. Silim la konperte ka gabiti ka ko nagatagi